So guys, good morning. Yan, so magpapalistro tayo kay RS200. Tingnan natin kung yung mga pagbabago na ba sa sistema ng pagre-rehistro o dati pa rin. So tingnan natin pati yung mga price, kung ano na yung updated price ngayon, like emission, insurance, especially sa clearing sa LTO. So yan, let's go. Punta muna tayo ng emission and then yung insurance. So last year, yung pinuntahan ko, all in na siya ron. Pagpunta mo, sa nila na yung emission, pati yung insurance. So one stop shop na siya. Then after doon, diretso na tayo sa LTO. So yan, malapit na tayo sa emission and insurance center. Located siya rito sa Quirino Avenue, Parañaque. Sana wala masyadong pila. Sana konti lang yung magpaparehistro ngayon para madali lang tayo. So ito siya, tapat siya ng gasoline station. Rehistro ka yan? Emission tsaka... Insurance? Oo, diretso na. Doon na lang. Okay lang? Dito na. Oh, RCR na. Ilang kopya, pre? Isa lang? Oo, isa lang. Sa bayad na. Magkano yun, pre? Bali 1 to lahat. 1 to lahat? Oo. Tatawagin na lang yan. Oo. Walas gasto eh. Yun. Pila na yung papel natin. Tatawagin naman tayo pagka tayo na yung sinat. Kahit pa paano, medyo konti ngayon. Compare last year, pagpunta ko rito, maraming nagpaparehistro. Sa dito kasi, kasali na lahat. Pati mga sasakyan, dito na rin sila nagpa-process. So yun, cut muna natin. Later on, update ko. 2 hours later.
Okay, so yun guys. Para i-release lang ng ating emission and insurance. Ay nako, sobrang tagal ng pag-aantay dito. Half day. Dumating ako siguro dito mga tansya ko, mga 9:30. Alas 12 na. Yan, so kakain muna ako. Mamaya na ako pupunta sa LTO. So nagwawelga na yung mga alaga natin sa dyan. Kaya later na tayo pupunta sa LTO para pagpunta ron. Kahit ganito naman yung pilahan, at least. So ito yan, pagkagaling inspection sa loob niya, sa Dalwator. Tapos pagkapasa ng paper sa Dalwator, so antay ka na dito. So antayin mong tawagin yung pangalan mo. Windows 7 approving, and then Windows 8 for cashier. So yan, tapos na agad. Ganun lang kadali dito sa LTO Pasay. Ganun kabilis proseso na dito ng pag-renew ng motor, ng rehistro. So ito na siya, original na. Yun. Gusin natin. So dito, then mamaya papapotocopy natin. Then palalaminate ko para maayos. Hindi nalulukot, hindi napupunit. Para mabasa man minsan ng ulan yung bag mo, yung pinaglalagyan mo ng ORCR mo, wala kang worry na masira. Yun. Matanda tayo ulit, pabalik kay Jebela. Doon ako tatambay-tambay. Antayin siyang mag-uwian.